Mainit na pinag-uusapan ngayon ang pangalan ni Yaxel Sebastian at damay rito ang partner niyang si Mikey Agustin. Ito ay patungkol sa kinasasangkutan nila di 200 million pesos investment scam. Ating lubos na kilalanin si Yaxel. The Philippine Showbiz List presents tunay na pagkatao ni Yaxel Sebastian. at toy collector and curator. Si Yexel ay pinanganak noong March 12, 1982 sa kanyang mga magulang na sina Vilmo Flores Sebastian at Maria Carmen Sebastian sa Santa Cruz, Manila. Siya ang kuya ni Jam Sebastian, ang namayapang vlogger at kalahati ng dating YouTube sensation na Jamich. Katunayan minsan na ibahagi ni Yexel na si Jam ang naka sa kanya sa paggawa ng online videos kung saan ay naging bahagi na nga ito ng kanyang buhay at daan upang makilala siya ng publiko. Maliban rito ay kilala din si Yaxel sa toy community. Para sa kanya ang mga laruan na hindi lamang para sa mga bata, kundi para na rin sa kids at heart na gustong magkaroon ng piraso mula sa kanilang paboritong pelikula o cartoon series. Bagamat walang opisyal na may-ari ng titulo na Ultimate Toy Collector sa Pilipinas, check na isa siya sa kinikilalang kandidato para sa titulo na yon. Nagsimula si Yaxel sa kanyang koleksyon ng mga laruan noong siya ay 7 taong gulang pa lamang sa pamamagitan ng pagkuha ng mga maliliit na laruan mula sa mga fast food outlet. Nang lumaki, ay nanatili ang pagkahilig niya sa mga laruan. Kaya naman na makapagtrabaho at makapag-ipon ng sapat na pera, ay itinuloy niya ang pagmamahal rito sa pamamagitan ng kanyang toy museum na matatagpuan sa Las Piñas. Ang layunin ni Yaxel sa pagtatag ng museum ay upang magbigay inspirasyon sa mga kabataang Pilipino na sundan ang kanilang mga pangarap. Itinatuloy na isa sa mga pinakasikat na museo ng mga laruan sa bansa ang Yaxel's Toy Museum. Lumawak na ito na ngayon at mayroon ng dalawang mas maliit na branch. Kabilang ang Yaxel's Toy House sa Ayala Mall South Park na may mas maliit na koleksyon kaysa sa orihinal na museo ni Yaxel at ang ikatlong branch naman ay matatagpuan sa loob ng kompleks ng Manila Ocean Park na tinawag na Amazing Stories of Yaxel's Museum. A Dancer Bagamat nakilala sa mga nakakamanghang koleksyon ng mga laruan, lingid sa kalaman na kararami, unang minahal ni Yaxel ang pagsasayaw at naroon ang pagnanais niyang sumikat sa larangang ito. Bata pa lamang ay naroon na ang pangarap niyang maging mahusay na dancer at makasayaw sa telebisyon, katulad ng mga iniidolo niyang universal motion dancer at street boys sa kagustuhang makilala nariyan ang pagpapakitang gilas niya sa mga fiesta at maging sa malls. Sa pagsusumikap at determinasyon kahit papaano ay nasa katuparan ni Yaxel ang kanyang minimithi kung saan ay naging miyambro siya ng iba't ibang dance group. Kabilang na ang black and white, street kids, Kids at Work to Beat Machine, Higher Level, Neo Teens at Chabawockeez Fanatics. Nabigyan din si Yaxal ang pagkakataon na maging bahagi ng grupo ng kanyang iniidolong Street Boys noong 2000 hanggang 2002. Maliban dito ay naging parte din siya ng SOP Boys at nakasayaw sa mga programang That's Entertainment, Cibugana, GMA Super Show, Itbulaga at ASAP. Ayon kay Yaxel, sa sobrang kagustuhan niyang sumikat noon bilang dancer na hindi man lang siya napansin, alam niyang may ibang nakalaan na magandang plano sa kanya. Ito nga ay bilang isang toy collector. Maliban dito, si Yaxel ay isa rin producer, director, scriptwriter at aktor ng kanyang mga short films. Samantala, pagdating naman sa usaping buhay-pag-ibig ni Yaxel, naging makulay din ang takbo nito, kung saan ilan sa mga showbiz personalities ay kanyang nakarelasyon noon, kabilang ng nga yan, sila Rochelle Pangilinan at Iwa Moto. Ngunit sa ngayon, ay masaya na ang takbo nito sa piling na kanyang long-time partner, ang dating PBB housemate at girl trend sa si Mikey Agustin kasama ang kanilang uniko iho. Yaxel on Viral 3D Printed Bust of Former President Duterte Taong 2020, nang pag-usapan ang pangalan ni Yaxel, matapos niyang ibida ang nilikha niyang 3D printed bus ng dating Pangulong Rodrigo Duterte. Dalawang version ang ginawa niya rito. Ang isa ay para sa kanyang toy museum, samantalang ang isa naman ay plano niyang iregalo sa dating Pangulo. Bagamat may mga nagpaabot ng kasiyahan sa napili niyang subject, nariyan naman ang natanggap niyang puna at kaliwat kanang kritisismo may mga netizens ang kinimestyon siya na kung bakit sa dinamidami ng pwede niyang gawa ng estatwa, may kinalaman pa sa politika ang napili niya. Ganun pa man, pinaliwanag ni Yaxel na kahit sino man ang nakaupo, magiging tapat daw siya sa bansa at irerespeto ang bawat patakaran at mga namumuno. Hindi nga raw niya uubusin ang oras niya sa kakariklamo dahil may sarili siyang utak, talino at galing na binigay sa kanya ng Diyos. Giit niya na uunlad ang kanyang buhay at tuto pa ang pangarap kahit sino man ang nasa posisyon. Yaxel on Controversial Ex-Deal Proposal Taong 2021, muli namang pinagpiyastahan ang pangalan ni Yaxel. nag ito sa kanyang Facebook post patungkol sa pinapagawa niyang bahay. Sa naturang post, binanggit niya ang paghahanap niya ng contractors, engineers at architect na gagawa ng flooring at roof sa kanyang temporary house na gawa sa container van sa Bulacan. Pero ex-deal ang gusto ni Yaxel dahil ipopromote raw niya ito sa kanyang YouTube channel. Dahil nga rito, inulan siya ng matinding batikos mula sa mga netizen at mga taong may kinalaman sa construction industry na tila ba ginagamit daw nitong ang advantage ang kanyang status bilang isang social media influencer upang makapanlamang sa kapwa. Kasunod na natanggap na puna ay dinipensahan ni Yaxel ang kanyang sarili. Paliwanag niya na wala siyang intensyon na maliitin ang propesyon ng mga ito. Binanggit pa niya na ang kanyang alok ay makakatulong sa parehong panig dahil sa kanyang mga tagahanga sa social media at sinabi niyang potensyal na makakatulong sa pag-promote ng iba pang partido. Siya nga raw ay humihingi ng tulong kapalit na kanyang serbisyo at giniit na hindi ito panlalamang. Ayon kay Yexel, gumagawa lamang siya ng paraan sa buhay kung saan siya ay tumatawad, nakikiusap at naghahanap ng magandang deal. Yexel on Investment Scam Issue Sa ngayon, mainta pinagpepiyastahan ang pangalan ni Yexel kasama na ni Mikey. Tungkol nga ito sa diumanoy 200 Million Pesos Investment Scam. Nalaman ng publiko ang tungkol rito ng lumantad ang mga investor na lumapit sa public service program ni Senator Rafi Tulfo. Ayon sa complainant, isang milyong piso ang minimum investment na sinabi at hiningi sa kanya ni Yaxel, pero dalawang milyong piso ang naibigay niya. Nang tawagan ni Senator Rafi si Yaxel sa telepono, inilahan nitong investor din siya at si Mikey. Pinaliwanag naman daw niya sa mga tao na hindi talaga siyang may-ari ng investment. Ang mga pera o manong inilagak ng mga investor ay dinala sa isang casino junket. Iginiit ni Yexel na nagpakuha lamang sila ni Mikey ng litrato sa harap ng bulto-bultong pera pero hindi na talaga sila ang nagmamay-ari nito. Kinontra na nagreklamo ang mga sinabi ni Yexel dahil ayon sa kanya, Pinagtataguan sila at hindi sinasagot ni Yaxel at Mikey ang kanilang mga tawag. Nakablock din daw sila sa social media accounts ng magkarelasyon at hindi nila kilala ang Hector na tinutukoy ni Yaxel. Sa kabila ng kaliwat ka ng ibinabatong paratang sa kanila ni Mikey, nagpost si Yaxel sa kanyang Facebook account noong October 6, 2023 at nagbabala sa mga nambibintang sa kanila. Anya, People, wala pa kaming statement, ha? Paalala lang. Ayaw kong bumalik sa inyo ang mga sinasabi nyo. Hindi nyo pa alam ang tunay na kwento. Habang nahaharap sa maraming reklamo, pumutok naman ang balitang nakaalis na ng bansa sina Mikey at Yaxel noong October 9, 2023. Kinumpirma ito ng Bureau of Immigration na bumiyahe ang dalawa patungong Japan. Sinabi ng ahensya na malayang nakaalis ng Pilipinas ang mga akusado dahil hindi pa nagsasampan ng kaso ang mga reklamo laban sa kanila. Maaari naman daw maglabas ng lookout bulletin ang National Bureau of Investigation kina Mikey at Yaxel kung sakali may complaint o maghahaing reklamo sa Prosecutor's Office kontra sa kanila. Kasunod ng balitang pagtakas daw ng dalawa noong umaga ng October 10, 2023, sa pamamagitan ng Facebook, binasag ni Yaxel ang kanyang katahimikan. Nagpost siya ng video at paliwanag tungkol sa mabibigat na okasasyon laban sa kanila ni Mikey. Ayon kay Yaxel, ayaw na sana niyang magsalita dahil kahit pagmukha daw silang masama at basura sa buong Pilipinas, ay tatanggapin niya. Maiayos lang na malumanay at tahimik pero kabaligtaran ang nangyari. Naging sobrang ingay na. Panahon na raw para ipagtanggol niya ang sarili niya at ang kanyang buong pamilya. Pati kaligtasan daw nila ay nalagay na sa alanganin at nasasaktan siyang makita ang sitwasyong ito ng kanyang mag-ina. Kalakip ng post ni Yaxel ang video na kuha niya mula umano sa ribbon cutting ceremony ng isang kasino sa Clark Pampanga noong 2022. Samantala, hindi ito ang unang pagkakataon na nadikit ang pangalan ni Yexel sa investment scam. Taong 2007 ang madawit ang pangalan ng ilang showbiz personalities sa Frank Swiss Investment Pyramiding Scam at sa isang interview binanggit ni Iwan Moto na alam niya ang patungkol dito bago pa man pumutok ang issue. Inamin niyang inalok siya ng dating nobyo si Yexcel na mag-invest sa Frank Swiss pero umayaw siya rito dahil kahit para sabihin na madali ang pera, alam niyang para itong scam. I-post ang inyong comments at reactions sa baba. At huwag kalimutan na i-like at share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos para sa aming mga YouTube viewers. Pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!